want more. More, please. Kumasya ba yung tip? Baka may ginupitan mo pa. Ginupitan mo. Ginupitan mo. Hello Sexy Chefs! Welcome back to my channel! Today, gagawa tayo ng cake para sa birthday ni Daddy. So, I have a special guest. And guess who? Napaka-sexy! At siya raw ang gagawa ng frosting. I mean, siya yung magde-design ng cake. So, dito yung ating guest na siya nag-request na siya ang magagawa or magde-design ng cake ni Daddy Alden. Mga ka-sexy chefs, palakpakan natin ang aking kuya or ang aking macho kuya. Pero ang gagawa ng cake. So, sa ating cake ngayon ay Vanilla Moist Cake ni Chef Len De Castro. Nandito yung Vanilla Moist Cake na recipe ni Chef Len ang ating gagamitin. Kaya para sa recipe, nasa description box, tingnan nyo lang. So, simulan na lang natin ang gagawin natin cake. So, yan yung cake, yung pinaka-shipon pa tawag dyan. Sponge. Pinaka-sponge cake, yan kasi hindi naman ako marunong gumawa. Kailangan natin ng cake drum or kung wala naman kayong cake drum or board, use the simple one. You can make it in your own. So, syempre kailangan natin ng cake turner para mas madali. So, umpisahan na natin. Gagamitin na frosting, whip it. So, na-whip na siya. Ito din yung ating simple sugar or simple syrup na gawa sa sugar and water. Saka ito yung mga color na ating gagamitin. Purple, pink, and green, black. Ang ating cake. Ito yung mga gamit natin, spatula. So, kailangan natin ng mga spatula or scraper, saka ng ating mga brush. At syempre, kailangan natin ng piping bags at mga iba't ibang klase ng piping nozzle or tip. So, ito yung ating gagamiting cake or cake board. Pahiran muna natin ng konting frosting ang ating board. Ako papahid. Saan papahid? Sa gitna lang? Lahat? Oo. Lahat? Gitna lang para hindi siya bumulas. Siyempre, pinapahiran natin siya para hindi bumulas. So, parang pandikit para di dumulas. Yes, kailangan. Tapos, lalagay mo yung isang sponge Huwag cake. masyadong makapal. Tatanggalin ko. Ibalik mo dito. Yan. Ilagay mo yung isang layer. So, itong isang layer na to, pwede pa natin ito hatiin ng isa pang layer. Isang layer hahatiin pa rin sa pang layer. Kung gugustuhin, pero pwede na yung tama na yan. Okay. So, lalagyan natin siya ng... Siyempre, titignan natin kung pantay. Kasi pag hindi pantay, yari ka sa akin. Okay, pantay na siya. Tapos, lalagyan natin siya ng simple syrup. Kailangan mo siya ng simple syrup para hindi mag-dry o maging moist ang ating cake. Okay na lahat, lalagyan natin siya ng frosting or filling. Ano feeling niya? Filling. Lagyan natin ng filling yung middle part. Sana all Sana all may feeling. So, pag maglalagay ka ng filling, kaya medyo kapalan mo. Tapos bibilisan mo kasi tumatagal. Huwag kang magtitipid kasi ang filling hindi tinitipid. Diba? Yan. Tapos pagkatapos ka, Memory. lagyan mo na ang second part. Pag ano na, wait. Bakit pa ganito yung second part? Kung isa pang layer. So, kailangan pantayin mo siya, pati yung gilid, titingnan mo. So, dapat flat yung ibabaw. Yung hindi flat, nasa ilalim, tapos yung flat, nasa ibabaw, para flat yung ating ibabaw. So, yan.
Lalagyan din natin ito ng simple syrup. Ito, ibabaw. Yes, lalagyan din natin ng simple syrup ang ibabaw. Okay lang na magpa siya sa gilid kasi mamaya papantayin natin yan. Lalagyan ulit natin siya ng frosting. Lahat? Yes, of course. Ibabaw lang. Ayan, tapos na, tapos na. Gusto na ba kulay gusto mo? Dahil gagamit tayo ng 2D tip para sa rosettes. So, rose pink yung ating rosette. So, yan yung kanyang pagpapipe. Pinagpa-practice lang niya talaga yung cake. So, ayan. Magaling. Brother, talagang alam mo yung ginagawa mo, ha? Bakit? Bakit mapataas yan? Brother, ano? Saan ba papunta yan? Happy birthday ba yung sinusulat mo? Pointed na. Aabot ba yung pipe yung ano natin? May naingin, sabi pangalan. Wow, ang ganda naman! Ano yan, kuya? Hindi yun, kabady yun, gaga, nangingisip yung muscle niya, flex na flex po. Flex na flex pa yung muscle yun. Wala namang, ano? Ay, Ay, may gap. Model ng gap, oh. Ayun. kabady yan, So, pag hindi pa tama yung kulay na gusto nyo, dagdagan nyo lang ng color. By the way, gel type yung ating gamit. Sanay yung mawak. Ayan. Bongga ba? Oh. Sample lang ko siya. Sample lang natin kasi medyo Okay. medyo ano yung isa eh. Parang icing lang na ano pang Jollibee, gano'n. Patusok talaga Kuya, lahat. hindi ko makita ko dyan. Nandun ko si Camry. Yan, galing. Oh my God.
I've said before, if you want more color, add lang kayo. We want more. More please. Kumasya ba yung tip? Parang may ginupitan mo pa. Ginupitan mo! Hindi na kukupitan yun! Ginaya lang kita kanina. Ano ginupitan? Ginupitan ko yun kasi. Ginaya kita kanina, ginupitan ko, ginupitan ko rin. Oo. Lalaglag yan! Ginupitan ko rin yung... More please. Tama na yan. More green. Pastel color na Lagyan na ng black pa. Lagyan mo pa black para mag-green. Pastel color siya. So, ginupitan niya yung tool. Yan mapipiga. Ginupitan mo yung dulo. Wala ko naman gugupitan kasi ginupitan mo yung kanina. Ginupitan mo yung kanina. Ginupitan niya yung dulo. Tapos ginaya niya ako. Hindi naman dapat kupitan. Ano nang nangyayari ngayon? Kaya yan, yan din natin. Well, buti na lang meron tayong extra piping bag. Nakahawak nito, dapat ganyan. Para makapasok mo. Ayan, ganyan. Pero pakihawakan to please. Ang ganda ng pagka-green niya, nilagay siya ng black. Yes. Anong tawag color? Olive green. Parang all blues. Moose green. So marami pang Mint green. Marami pang gagawin yung lips. Ay, ikaw ang pipe ng lips ha. Doon lang ba? Diba? Ikaw ang pipe ng lips ha. Tapos ano ha. Galingan mo ha. Testing muna natin ito. Meron ka pa mag-pipe ng lips? Dito lang diba? Meron ka mag-pipe ng lips? Dito lang guys sa gilid. Sampulan natin siya ng pipe ng lips. Huwag mong pagdidikitin. Go. Huwag mong pagdikitin yung mga green. Uy! Huwag mong pag... Wow! Ang ganda naman ang lips niya! Huwag mo siya mataba. Yan. Tama na. Patuloy mo. Ba't may nakita ko kakaiba? Huwag mo siya pagdikit-dikitin. Napatusok ka. Anong pinagano? Huwag mong pagdikitin yung mga green para ano. Huwag masyadong dikit sa green. Ito. Dikit mo pa sa baba. Kailangan ano, hindi siya dikit-dikit yung greens. Ikot ah. Huwag mo. Huwag mo. Yan lang siya, oh. Ba't inaalog? Para maging pang leaves. Inaalog pala yun eh. Hindi. Baka naman na yung experience na yan doon eh. Tama na. Word mo. So ako rin yung finishing touch. Since maraming natira, Ang ganda oh. Ang ganda ng gawa. wow! So, ito na yung finished product niya. Siya pala yung gumawa. Focus natin guys para mas makita nyo. I-focus natin yung video. So, ayan na yung gawa mo. Ito na yung gawa niya. Hi guys! Ngayon natapos na namin yung cake na para sa birthday ni Daddy bukas. Yes, bukas. So, I hope natuto siya kung paano maggawa or mag-pipe ng mga piping or ng mga frosting sa cake. Ano, natuto ka ba? Actually, mahirap siya. Pero nakakatuwa,
nakakaaliw kasi Nakaka-stress. nakaka-stress yung, siyempre minsan first time ko, so ganito pala yun, kailangan ganito, lalo na sa pag-icing, ako napakahirap talaga. Uulitin pa ba? Oo naman, pero siyempre, na-stress talaga ako, pero lalo na dun sa piping bag, ginupit ko kasi nakita ko naman talaga ginupit mo yung piping bag. Yes, but the So, ginaya ko, ang syempre. explanation doon, hindi mo kailangan gupitin kasi yung piping or yung tip na Swak na. susunod, mas maliit. Kasi Swak na. ibang tip naman yung gagamitin natin. So, I hope you enjoy guys. Saka sa natuto po kayo, huwag nyo kalimutan i-follow yung kanyang vlog. By the way guys, my Instagram pala is Christopher Chan 14 and my vlog is Chris Evans TV. Ayun, and by the way, papakita namin yung cake namin. Ito na pala yung cake namin ha. So, maraming salamat at huwag nyo kalimutan mag-subscribe para sa mga following videos namin gagawin. And yun lamang. Thank you very much. See you next time. See you soon. Bye-bye.